Okay, so after a minute ng ating warm up, so ito na yung voltahe ng ating headset. So nag-normal na siya sa 10 volts mga babayan hanggang 9. So yan na yung ating voltahe ng normal voltage ng ating RC headset. So baba na. So next week gagawin natin mga 8 volts yan to 6 volts to 8 volts. So ganun pa rin ang produce niya, no? Hindi magbabago kasi naka self recharge na yung ating headset. So no, para siyang capacitor, merong charging sa loob. Okay, so yan yung update natin for today as of July 27. Ganyan, okay, so yan yung ating headset. So